again, marami sa implementation issues. Masusurface po yan sa debate na to. At ang tanong rin talaga, na-implement ba ng maayos yung juvenile justice law o hindi? Balik na lang tayo dun sa pagkakaroon po ng mga bahay pag-asa. Masisigurado ho ba natin na yung mga bahay pag-asa sa ating bansa ay nagbibigay ba talaga ng pag-asa o hindi? Nagagawa ba niya yung trabaho niya na mag-rehabilitate ng ating mga kabataan o hindi? Sana po yun yung pinakauna nating tingnan. Yun yung siguro yung pinakauna nating gawan ng solusyon kesa sa yung mag-jump ka agad tayo na parusahan yung mga 9 years old. No? Palagay ko po mahalaga na makita talaga natin ano ba yung mga paraan upang matulungan itong juvenile justice law, kung may mga pagbabagong kailangan gawin o dagdag penalty sa mga sindikato, dagdag penalty sa mga magulang. Yun ho, pabor ho tayo dyan, magandang pag-usapan. Pero yung 9 years old, papatawan mo talaga ng criminal liability, ikukulong mo? Parang anong klaseng lipunan naman ho tayong ganyan, no?